Nagki-crave lang po ako ng crispy pata ngayon kaya i-share ko po sa inyo kung paano ako magluto ng crispy pata. So, kung nakikita po ninyo, meron tayo ditong pata ng baboy. Ito po yung parte na nasa hunahan. So, nandito po yung ating mga ingredients, yung ating lemongrass, onion, bawang, luya, yung ating pamintang buo, at saka salt. So, ang una ho natin gagawin dito ay ipi-pressure cooker natin siya. Palalambutin natin siya ng 15 to 20 minutes. Bago po natin siya umpisahan, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please lang po mag-subscribe na. At pakishare na yung ating video. So, ilalagay na natin yung ating baboy, yung ating pata. Kinat ko dito para pwede siyang bumaluktot. Tapos, ilalagay na natin yung ating sibuyas, yung ating lemongrass, yung ating luya, bawang, paminta, tsaka yung ating salt. So, pag nilagay natin siya ng tubig, kailangan nakalubog po siya para sabay ang paglambot. Para hindi na natin siya baligtarin pa. At ating isara. Itong aking pressure cooker 10 years na po to. Kaya lumang-luma na siya. I-set natin. So, ito na yung ating pata after almost 30 minutes. Malambot na siya. Ngayon ang gagawin natin, patutuyuin natin siya dito at palalamigin. Room temperature lang, hayaan lang natin siya hanggang mas maganda nga 24 hours. Or kasi ako, uulamin ko na ngayong dinner, so hanggang 6 hours lang. Pwede na. Pwede na yan. Hanggang 6 hours. So, iwan muna natin. After 6 hours, babalikan natin. Ito na yung ating pinatuyong pata. After 6 hours. Ito na ang kinalabasan niya. Tuyong-tuyo na siya. Ang gagawin natin ngayon, i-brush natin siya ng vinegar. Pagkatapos, lalagyan natin ng salt. Ngayon, salt naman ang ating ilalagay. Pagkatapos, iiwan lang natin muna. Magpapainit tayo ng mantika. Habang nagpapainit tayo ng mantika, gagawa tayo ng ating sausawan. Ngayon, gagawa tayo ng sausawan natin. Bali, dalawang klase ang gagawin ko. May kalamansi, yung isa naman suka. So, dito sa ating suka, pagsamahin natin itong bawang at saka itong ating sibuyas.
And then yung ating suka. Lagyan natin ng konting toyo. Yung sili natin. Pepper. And then konting salt. Pwede rin kayong maglagay ng konting sugar para medyo manamis-namis. Then mix natin. Ngayon, yung susunod naman, yung ating kalamansi. Kalamansi at toyo lang to. Tsaka sili. Lagyan natin yung ating sili. And then yung ating toyo. Yan lang. Pari dalawang choices natin. So ngayon, mainit-init na yung ating mantika. Magpiprito na tayo. So ngayon, check natin yung ating mantika. Ako, dalawang beses ko siyang piprituhin. Una, hindi ko muna siya bibiglain. And then, sa pangalawa, doon ko tataasan yung temperature ng mantika. So ngayon, eto siya. Takpan natin dahil ito ay para tayong makikipaggera dyan. Ngayon, balik na din natin. Ngayon, tanggalin muna natin, tapos ibalik natin. Painitin natin yung ating mantika ulit ng mas mainit. Pagkatapos, prito natin siya ulit para mas maging crispy siya. So, ibabalik na natin. So, ating baligtarin. Tatalsikan. Mahirap talaga magluto ng crispy pata. Check natin. Nako. Okay na to. Tatanggalin na natin. Ito na yung ating finished product. Medyo malutong. Malutong naman siya.
So, tignan natin kung ano ang nasa loob. Patay na naman tayo dito. Anyway, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Sana may natutunan kayo. Salamat sa walang sawang pagtangkilik sa aking mga video. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please lang mag-subscribe na kayo. Maraming salamat. Thank you for watching. See you next time.